At ang spicy opo mo ay nagbabalik na. Nagbabalik na ako, mahala, para panagutan ka. Hindi, biro lang. Yung dinadala mo ay hindi kay Kim Chino, ha? Baka habulin mo ko. Anyway, mahal, balik Chinitok sa tayo. Usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo. At di ba nga sabi ko kanina, ibibigay ko ang 3 dapat mong daanan bago ka maka-move on. Kasi nga 'di ba hindi yan one day process na kung saan pag natulog ka na ay kinabukasan okay ka na. 'Di ba? Hindi ganun 'yun. Huwag mo ko lokohin. O, recap na tayo, mahala. Sabi ko kanina, unang daanan sa pag-move on ay hagulgol stage. Ito yung maraming tanong na pumapasok sa utak mo kung bakit ikaw ang iniwan, bakit ka sinaktan, bakit siya may kabit, at bakit ang saya niya na sa iba. Diba? Ito rin yung stage na kung saan ito yung pinakamasakit kasi nandito yung unang kirot ng unang sugat kung paano kanya niloko. Diba? Totoo lang. Kaya itong hagulgol stage na to ay something na dapat hindi mo iiwasan or hindi mo maiiwasan. At ang pangalawang stage naman, sabi ko rin kanina na dapat mong daanan kapag ikaw ay nag-move on ay acceptance at balik alindog. Ito yung stage na talaga nga namang unti-unti mo nang natatanggap na tapos na, nawala na siya, na hindi na babalik, na hindi na ikaw, na hindi kailanman magiging ikaw. Ano pa gusto mo marinig, di ba? Dito na yung pumapasok yung self-care. Dito na pumapasok na talaga nga namang hindi pwede, hindi ako papayag na kapag sinaktan ako, ngayong iniwan mo ko, ngayong meron ka ng iba, ay magiging haggard ako forever. Hindi. Di ba? Dapat kapag sinaktan ka, iyak, tapos balik alindog. Mag-enroll ka na sa gym. Pwedeng ganun, di ba? Mag-enroll sa gym, mag-makeup, ano pa, kung saan ka sasaya at kung saan ka mag-glow na gamit ang iyong sarili. Di ba? Kaya mo naman mag-glow kung ikaw ay magsasarili. Di ba? Sariling travel. O, sariling pampering. Yun yung ibig kong sabihin. At ang pangatlo naman, mahal, pangatlong dadaanan mo kapag ikaw ay nag-move on, ano? Ito ang comeback. Ito yung comeback na kung saan positive ba. Hindi comeback na babalik ka sa taong nanakit sa'yo. Mali yun! Ito yung comeback Comeback mo sa relasyon. Comeback mo sa sarili mo. Comeback bakit? Pwede ka nang bumalik sa paglandi. Di ba? Ito rin masasabi mong stage na okay na, handa na ako ulit magmahal. Handa na akong sumugal ulit. Handa na akong makakilala ng tao na sasaktan ako in a different approach. Hindi, ito na yung willing ka na sumugal ulit. Sumugal sa larangan ng pag-ibig, sumugal sa tao na hindi mo pakilala, pero as time goes by, di ba? Doon naman talaga yung patutunguhan yan. You just need to try and try until you succeed na makahanap ng tamang tao. Ang tamang tao ay talaga nga namang tunog chinito. Hindi, meron yan. Meron at darating. Meron at merong darating na taong inilaan sa'yo para makasama mo habang buhay. Ako naniniwala ako talaga na ganun eh. Naniniwala ako na at some point of your life, meron darating kasi yung iba medyo matanda na tapos bata yung nahanap nila. So yung sa'yo, mahal, baka grade 1 pa lang, hintayin mo lang mawala sa minor de edad. Anyway, mahal, yan yung 3 dapat mong daanan para naman maka-move on ka. Kailangan mo mag-move on kasi ikaw ang kawawa kapag iniwan mo yung sarili kung saan iniwan ka ng maling tao. Tama, mali, di ba? Totoo lang. And sana sa susunod na landian mo ay makatuluyan mo na talaga. Maraming salamat, mahal. Si Kim Chino ay magbabiyahin na, magdadrive na ako. Huwag kayong mag-alala, bukas ulit. At susunod na po sa akin sina Rakitera at Titan Jello.
sa kanilang programang Rocky Secret Files with Titan Jello. Manatiling nakatutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1